Samahan nyo ngayon ako kung paano ko gagawin yung entry ko para dun sa J.Cat Halloween makeup contest. Half side ng face is Halloween character, then yung kabilang half naman is glam makeup. Dun sa Halloween side ng face ko is dragon inspired, pero mas binigyan ko ng twist and mas bright yung colors na napili ko. Dun sa glam side ng face ko, dun ko naman gagawin yung glam version ng colors na napili ko para dun sa dragon look. Gagawin kong style dito sa Halloween side is mala face painting, pero ang gagamitin ko is cream product, itong lip palette. Kahit ilang products lang yung meron tayo, i-maximize natin siya. Kaya yung pwedeng gamitin sa kilay, yun yung gagamitin natin. Yung pwedeng gamitin sa blush, pwedeng gamitin as eyeshadow. Basta kung ano-anong multitasking yung gagawin natin sa products. Ngayon mag-start na ako sa glam side. Gagamitin ko para sa foundation is J.Cat HD Perfection SkinSealer Foundation. Apply naman tayo ng concealer. Ito yung gagamitin kong cream blush. Then mag-cream contour naman tayo. Kukuha ko ng brown shade galing dun sa same palette. Then isiset ko na ng translucent powder yung glam side. Yung risk taker na shade, yun yung parang gagawin nating mala eyebrow pomade. Kukuha lang ako ng kahit anong cool toned brown na eyeshadow para lang iset yung kilay. Ang gagamitin ko naman na eyeshadow base is another color ulit dun sa lip palette. Gagamitin natin yung foundation para makagawa tayo ng cut crease. Blue yung gagamitin ko sa lips para din magkaroon ng contrast dito sa kabilang side. Ngayon naman sa Halloween side na tayo. Cover up ko muna yung kilay ko para lang mas mapadali yung application ng makeup. Ngayon naman isa-sketch ko na yung mga details sa face.
Bali pagdating sa scales, yan paulit-ulit lang yung ganyang process, yung pabalik-balik ng mga kulay. Huwag niyo kalimutang mag-visit sa JCAT website. Ililink ko na lang sa description box para makita niyo yung entry ko and vote niyo na rin ako para masayo. Huwag niyo kalimutang mag-subscribe sa channel ko para sa marami pang creative makeup videos. Follow niyo rin ako sa Instagram, sa Facebook. See you sa susunod. Bye!